60 taon matapos maipasa ang Magna Carta for Public School Teachers. Sinabi ng education advocate na si Liza Puri ng Inat Philippines at Assert na bagamat may mahahalagang pagbabagong naidulot ang batas sa sektor ng edukasyon, marami pa ring mga probisyon nito ang hindi pa ganap na naipatutupad. Sa panayam sa So to Speak ng CLTV 36, sinabi ni Puri na ang tunay na sukatan ng tagumpay ng Magna Carta ay ang buong implementasyon nito. Isa sa mga mahahalagang pagbabagong binigyan diin ni Puri ang pagiging voluntaryo ng election service para sa mga pampublikong guro, na aniya ay bunga ng matagal na pagsusulong ng mga organisasyon ng mga guro at ng mga leader tulad ni Tess Tablante. Gayunman, nananatili pa rin aniya ang mabigat na non-teaching workload, ang pangangailangan para sa salary grade correction, at ang iba pang mga benepisyong nakasaad sa Magna Carta na hindi pa rin lubusang naipatutupad. Yun yung sinasabi namin nurse kami, nanay kami, guidance counselor kami kasi ito isa sa problema eh. This is one of the perennial problems. Walang license guidance counselor, karamihan ng mga eskwela sa public school. Ano-ano ang mga pagbabagong naidulot ng Magna Carta sa nakalipas na 60 taon? Alin sa mga probisyon nito ang hindi pa rin naipatutupad? At ano-anong reforma ang inirerekomenda ng mga guro upang mapabuti ang kalidad ng edukasyon sa bansa? Alamin ang mga sagot sa buong panayam ni Sonia P. Soto kay Liza Puri sa So to Speak podcast. Mapapanood simula July 8 sa CLTV 36 Digital TV at sa official digital platforms ng CLTV 36.